Binigyan na naman tayo ng biyaya ng ating sariling pananim. Kagaya po ng sabi ko, itong maganda may sarili kang tanim, meron kang sariling aanihin, na hindi ka na kailangan bumayad pa or gumastos pa para meron kang iluluto or iuulam ng libre. Dahil sa mga oras po na to, pagkapitas po natin ang bunga ng ampalaya, ang sarili naming tanim, tayo ay magluluto ng pinaksiw na bangos na pupunuin natin ng gulay at magluluto na rin tayo ng Spanish style bangus sardines. Isa na naman po magandang araw ang pagsasalu-saluhan natin. Sumama po kayong muli sa akin sa pamimitas, pangunguha ng sariling gulay at pagluluto ng masasarap na pagkain. Tara po! Halos katutubo pa lang niya po pero nasipag na siya magbunga. Kaya salamat sa biyaya. Pati ang ating sili maanghang ay binigyan tayo ng magandang bunga. Magagamit na rin natin ito sa maraming bagay. Sa gulay, hugasan natin para mas masustansya at mas presko at mas masarap kainin at safe, ligtas dahil ito hinugasan natin ng mabuti. Palagi lamang po tayo malinis sa ating mga lutuin para mas masarap ang ating gulay.
Bangus po tayo ngayon at sinamahan natin ng olives, olive oil, carrots, bell pepper, bawang, paminta, asin para po sa panglasa, laurel, at syempre ang tubig at meron tayong sinamang sibuyas para mas maganda at sama-sama ang masusustansyang lasa sa lulutuin nating Spanish style. Tara na po magluto! At kasama po ng ating lulutuing Spanish style at pinaksiw na bangus. Gagawa na rin po tayo ng aking sarili kong version na tom yum soup. Bagamat hindi tayo kompleto ng mga herbs na galing sa Thailand, ay gagawa po tayo ng paraan kung anong klaseng herbs ang mailalagay natin sa sarili nating version ng tom yum soup. At ngayon po ay kumukuha ko ng dahon ng dayap na isasama natin sa ating tom yum soup. Bango! Tanglad! Bari apo. Ang bango ng tanglad. Lalagay natin sa tom yum soup. Tanglad. Tom yum paste. Luya. Bawang. Dahon ng dayap. Sili, manghang, celery.
Lagyan din po natin yan ng gata para masasarap ang lasa. At sasama na natin makokompleto sa ating tom yum soup. Pusit, tahong, at hipon para sa sarili ko pong version ng tom yum soup. Asin para mas malasa. Yan. At luto na halos ang ating tom yum soup. Sa dulo po ko nilalagay ang hipon para hindi masyadong maluto o madurog ang kanyang balat. Hindi siya mahirap kainin. At pagkulo at pag-orange ng hipon, luto na ang ating tom yum soup. Doon, there. Doon. Maraming salamat po muli sa pagtutok at pakikipagluto at pakikikain sa busog nating hapagkainan. Muli po sa bawat pagkain at lutuin, may buhay na pagpapalain. Maraming salamat po.